Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kung si Moira na tayo RJ pag usapan natin, parang sila lagi ang mukhang Kasi Masyado na kayong invested sa buhay nila. <coughs> tila nagtatampo naman itong si Carlos Benetes na mukhang bibig daw ni Lynette itong si RJ at Moira wala na daw silang oras sa isa't isa at dito naman na sinabi ni Carlos na aalis na lamang daw siya dahil tila wala naman daw siyang silbe sa kanila ni Lynette at Analin. at dito naman na pinigilan ni Lynette itong si Carlos na umalis dahil masyado na nga sabi ni Carlos masyado na silang invested dito sa buhay ni Moira at RJ kaya humihingi naman ng pasensya itong si Annalyn dahil tila na pag-usapan nila palagi itong ginawa ni Moira at dahil takot na takot nga itong si Carlos na mapag-usapan itong si Moira dahil sa kanyang lihim na may connection nga itong si Carlos kay Moira dahil sa kanilang anak na si Zoe at dahil sa diinasahan na marinig nga dito ni RJ ang tungkol sa pagkakaroon ng relasyon ni Carlos noon at Moira at ang bunga nga nito ay itong si Zoe lalo namang ang ito sa galit itong si Lynette at maisip nito na kaya pala laging ipinagtanggol ni Carlos noon itong si Zoe at laging nag-aalala yun pala ay anak niya pala itong si Zoe dahil dito ibibalik na nga ni Lynette ang singsing -sing na ibinigay nga dito ni Carlos nung ito'y nagpropose sa kanya at sinasabi dito ni Lynette na wala na nga raw kasala na magaganap dahil sa pangluloko nito at hindi nga kayang tanggapin nilinet Lynette itong si Zoe na magiging anak dahil yun nga ang Sinabi noon dito ni Lynette kay Carlos na kung sakaling si Zoe man ang sinasabing anak nito ay tiyak nakihiwalayan nga daw niya itong si Carlos. At dumating na nga ang oras na ito dahil sa sinabi ni RJ na narinig siya dito ni Carlos na niloloko lang pala itong si Lynette at pinagmukha lang sila ni Analyn na tanga. Kaya naman iuurong na ni Lynette ang pagpapakasal dito kay Carlos bago pa mahuli ang lahat. At dahil wala na rin namang may tagong sekreto itong si Carlos kundi ipagtapat dito kay Lynette na biktima lang din siya ng pagkakataon at kailan lang daw niya nalaman na itong si Zoe ay kanyang anak pala. At yun nga ang dahilan na kung bakit na itulak ni RJ, na itulak ni Moira itong si RJ kasi nalaman nito na itong si Zoe ay hindi niya tunay na anak. Sa kabilang banda, uuwi na sana itong si Don Pepe dito nga sa Apex upang harapin na nga itong si Moira. At hindi nasahan ay dito naman na ah, bumalik ang sakit ni Don Pepe sa kanyang liig na ginawa nga dito ni Moira. Nung ito'y nagawa nga siyang saktan at pinalaya sa Apex. Kaya hindi hindi nga raw mapapatawa ni Don Pepe itong si Moira hanggang hindi siya makaganti nito. At dahil sa nagdurusa na nga ngayon itong si Moira na palakad-lakad na lamang sa kalye, daig pa nga nito ang isang polobe. Dahil dito, sinabi ni Giselle na mas maigi na mag-uusap na daw itong si Don Pepe at itong si Obeng. para naman malinawa na itong si Don Pepe at mapatawad na itong si Obeng na mas pinili nga noon itong si Moira. At hanggang hindi daw maialis ni Obeng itong si Moira sa buhay nito ay hindi daw makipagkita at makipag-usap itong si Don Pepe sa kanya at ngayon nga ay malalaman na nga ni Giselle na itinakwil na nga ni Doc RJ itong si Moira dahil sa pagkakasalan nito nalaman ni RJ na itong si Moira ang dahilan kung bakit siya na aksidente ito na rin kaya ang tamang panahon na makaganti itong si Giselle dito nga kay Moira dahil inakalan nito na ito nga lumabas sa balita na nawala na nga itong si Moira at hindi pa pala. Kaya yan po ang ating pakatutukan ng paghihiganti nga dito ni Don Pepe at hindi ang pagpapakasali lenet Yan po at maraming salamat.